haputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Kuya ang hapot. Let's go! Good morning, Sendo Gabos. Dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan, kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot, mga tugang digdi po sa DCGB. Pero bago po yan, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago. Tanganing maugmang atay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid, Silimarin Capsule, mga tugang para sa lurasin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver-Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan po ang danyo sa atay. Epektibo man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig ka man uminom o dae, mas maray po na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Kumusta lamang po kamugabos dyan? Kami po naglaom na kamugabos nasa Marhay, nakamugtakan mga tugang sa mga oras na ini. Librido po sa anuman ang kapahamakan. Kami po naglaom na kamugabos ayos sa likod po kan mga concerns, mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan. Kaya sana po kita gabos okay, asin maray po sa tuyang kamugtakan sa mga oras na ini. So may mga reactions tabi dyan, pwede pong mag-text sa 0928-777-5548, 0966-203-0034 para po sa kamugtak asendong mga opinion, asin mga reactions po digdi sa tuyang palibot. Ilingan na nindining nangyari ngunyan sa tuyang legislative branch. Ako ay pambihira ako mga tugang mag-discuss kan mga national issues. Ta gusto ko lokal. Tarakol man ng mga local concerns tadigdi po sa tuya na lugar ang dapat natong arasikasuhon. Pero ilinganin doon nangyari ngunyan sa tuyang nasyon, tabi, sa mga senador, sa mga congressmen, sige ang pasuruhay ngunyan. Sa saindang pigigibo, mga tugang na mga garapuan in mga akusasyon. Sa saindang pigigibo na garapuan ki mga akusasyon, sisay po nag-suffer ngunyan. Sisay po ang nagsasuffer ngunyan sa saindang akusasyon. Si Martin Romualdez, si Chis Escudero, iba pang mga senador, congressmen, sigang arakusaran, mga tugang kikong ano-ano, sisay nagsasuffer ngunyan. Kita po na nagbuto sa inda. Diba? Kita po na nagbuto sa inda, kita po na mga Filipino na nagbugtak sa inda sa pwesto. And data pig-expect ini na mangyari po ini ngunyan sa tuyang nasyon. Pero hiling sa hiling po nindo, ining ining bangayan dyan sa lower house, asin po sa upper house, makagibo daw sila ang mga legislative actions o kaya mga measures na pwede na mapakinabangan kan mga Pilipino. Pero dahil naman ako nadadangog, napigigibo ninda para po dyan. Kaya, I do not know kung saan nagpuon mga tugang ining mga issue tungkol po dyan sa mga insertions na yan. Taka ito kan mga panahon, may kami ka ito kang, ako naging 10 years pa akong reporter. Ang inabot mi ka ito sa mga congressmen, may piga-apod na CDF,
Countrywide Development Fund. Di ba? Tapos may sarupang term na ginamit hanggang sa hinali mga tugang ang Countrywide Development Fund nin mga congressmen, buda senador. Kang hinali po ito na mga CDF na iyan, ang nagpalit insertion. Insertion ang nagpalit, in-insert na mga programa sa satuyang fundo, siya magabarasulan ka ini. Diba? In-approve kan Senado sa budget 2025, in-approve kang lower house, pinirmahan kang presidente. Tapos ngunyan, nagkadiskubrihan na may mga insertions. Anong sitwasyon? Ay, nako. Paano daw tabi makagibo nin mga lakdang, mga tugang na dapat paborabling marhay sa mga Pilipino? Di ba? Dapat paborabling marhay sa mga Pilipino. Ano daw ang abutan? Sa 2028, maging mitikuloso kita, mga tugang, pera na 2025 mo niyan, 26, 27. Almost 3 years, tabi. More than 2 years, tabi. Na mabugta kita ki mga tao dyan po sa mga national positions na yan. National presidential election sa 2028. Ang hapot, sisi daw ngunyan ang pwede na maging presidente kan Pilipinas. Diba? Sigang pasuruhay kan mga fundo. Paano nakarulusot yan? Diba? Ay, nako. Kaya, ang kung gayon, alimbawa, ako ko tang suggestion ko, kung may ghost project John, dapat itong tao na nag-implement kan ghost project, ordinansyang tapuson niya ito. Di mo pagbayaan. Accountability. They are accountable enough, mga tugang, to implement those projects na sa hindi pong day pinadagos o day ninda tinapos. Kasuhan mo o hindi kasuhan, pagkasuhin mo, itong ghost project, matapos sa bagay kang kaso. I do not know kung agree ka mo sa sakuyang argumento nga niya na aga. Di ba? Kaso, na-discover na kadakol ng mga, igwango niyang kibago, ghost farm to market roads. Ultimo na sa nang tinampo pasisiring sa mga parao, mag-ghost pa. Sabi, alam ko lamang sa speaker kang sarong agriculturist, nag-speaker sa mga farmers, sabi niya, kaya, igwan lamang ngayon din nga kina-in love sa ghost. Nagita aso 5 farmer. Kami nga niya po, talaga nga yan, na-in love ka mo sa ghost, hindi ko agom. Bako man niya ghost ito? Ghost nga ang pagkasabi, agom. Kaluluwa. Pag-una ko nga goat. Ano nga pag-una ko nga goat. Ay, di ba? Ako, ako nga ang construction ko nga Maseda Construction, Baseda Builders. Na-discover na di ko pinagibo sa farm to market road. Ang pwedeng gibuhon dyan, o doon ang kag-gobyerno, tapuson mo itong proyekto, kinubra mo ng kwarta dyan, kantabo, tama? Bako, John? Kinubra mo ng kwarta, kantabo, tapuson mo yan, gibuhon mo yan. Saka na kita magkarasuan. Kasuhan mo giraray, pero hain sa accountability, kang kinubra ng kwarta ito ni Juan de la Cruz. Magbakal ka ki soft drinks, magbakal ka ki kung ano-ano dyan, may VAT iyan. Gabos kita nagko-contribute para dyan. Hello? Titi, good morning. Good morning. Actually, Tabi, iyan na farm to market road. Haloy lang binaguan apod kayan. Ano apod? An apod kayan kan mga funder, my farm to market road. Okay. My farm to market road. Opo. Tapos later on, nabago na naman yan. May na-include na naman na iba. Ano na pod? My resort to market road. Okay. Nasabutan ko na. Pagpagma mo naman ako ngunya na aga. Bata malibong ang bayo ko ngunya na aga. Natanog ko
naman, nag-inhale-exhale ka na kasi bago. Kaya medyo masalinggaya na Medyo, isip ko. medyo masaling. Tapos, BP, Ah. magayong kan, inibagang mga ghost project. Oo. Di ba may mga funder na tiga-apo diyan? Yeah, correct. Okay, pag napatunayan ng ghost project, tapos aram ko din Trabaho. ang funder, madali yun ang solusyon dyan. Oo. Itong funder, gibuho na ghost. Okay. Di ba? Silang gibuho na ghost. Gibuho na ghost itong funder. Maraw to ng question mo ha. Maraw to ng implikasyon ng sinabi mo ha. Baratuon pa, makupang makaskas pa. Sarawayon ka. Bye-bye. Aliw na lang ang sinabi sa kongreso, maray pa yan. Okay, sige. Sige, tabi, salamat. Bye-bye. Di ba, iligonin do ha. Kaso bago pigdan na kog ko si Nicole, ano pa daw tabi sa script mo ni tungkol duman sa inyo sa China? Sa China, may hinatulan kibitay na agriculture secretary. Aram kong nata, inako niya sa korupsyon, napatunayan siyang nagresibi kay kwarta hali sa gobyerno, bitay tabi siya. Hello? Hello. Good morning, ma'am. Sir Henry. Yes. Ay, madam, pwede pa kibaba kang volume kang radyo, ta? Makusugon po. Okay. Kaluyahat tabi. Kung nailipat mo na sa ibang radyo, pwede. Okay, sige. Ano po ito, ma'am? Po. Sana ako simpleng mamamayan na nag-observar niyan kaya ng mga nangyayari. Siguro ko kaya gayud nangyari na dakulong ang mga anomalya kang araw kayan ta. Siyempre, sinda pag nag-propose sinda ti sarong proyekto. Ini sa pakisabot ko lang adin. Oo. Tapos nag-propose sila ti sarong proyekto. Tapos, pag inapprove ito, tinaunang ki budget. Dari, hanggang dumana sa nakaya, dari di na pigmumonitor. Iyo. Kumbaga, ano na lang ninda, kung tapos na, Iyo. tig-acceptar na lang ninda. Oo. Kaya nangyayari iyan ng sa mga proyektong din nagkatarapos, mga proyektong mga substandard. Kasi, proponent ka yan. Dari di naman pigmumonitor pag nakuha na ang budget. Oo. Kuana? Pero kung ang gobyerno, para sa ko lang napagsabot. Nakulang man ako kanki, mga atay man akong pinapusan. Pero para sa kuya, kung halimbawa baga ngaya sa sarong magurang, di ang aki mo baga na da klase, Opo. yung ka di. Pag ang sarong magurang, ang aki mo nagaklase, siyempre sa oral daw, o di man ngaya sa oral daw, taga-monitor mo ang aki mo, kumusta ang pag-aadal mo? Iyo baga. Nagigibo mo Haputon mo dapat Imo-monitor mo dapat, diba? Oo. Tanganing, kumbaga, di mangyayari iyan. Kasi ang Kasi saan ma-monitor ka so, President? Una iyan na proyektong iyan. Oo. Kung sana nagduduman sinda na, uni na ngayon tapos na ang proyekto. Pero, ma-monitor man sila sinabing tapos, pero gari sa istoryahan man ka ng tapos. Opo. Dahil maninda talaga actual na pigaduman. Kung pigaduman maninda, kung talagang tapos na, dahil maninda na iling, kung pinapaw ito, substandard pa na. Iyo? Opo. Pag-apod bagay dyan na so, ngaya, pipirmahan na iyan, patapos na ngaya ang trabaho, ini mapirma ka na sa nana. Pag iyan niya tapos na, dahil na ngaya kanika ang labot, na ka iyan ang bahala. Igwa ka ang tabi, Sir Henry. Iyo baga. Okay. Hindi iyan nangyayari na araw ka na dakulo na anomaliyang nangyayari sa mga patrabaho. Gari pag-react mo Madam, pag-react mo sa mga ayam nagkarinibo. Nagkadaramay kaan. Buda pagka-mention mo kan reaction mo so ayam nagkaburo kag yan sa lugar nindo Ganagreklamo sa mga ayam. Sabi nga ni kan ayam ko, iyo kumbinsido nga ako. Okay, sige, salamat. Salamat po. Alright, di ba? Dahil ito mga tugang sa pelikula ka itong Den of Thieves. Dahil ang pelikula. Di ko lang ma-recall, pero kung nahiling Salbatana,
Dahil itong pelikula na Den of Thieves. Tama ba? Tama. Dahil, Naiko. Hello. Hello, good morning. Good morning. Na-injure nga ako na po. Gusto ko na maglapiga. Ano may go? Pero kung i-analyze ka kaya, Opo. natanagay mo kitang problema ninyo. Oo. Partly, kitang mga tao, kasabay dyan. Mo. Ako agree ko dyan si mo. Example, sir, Opo. pag may election. Sa pag-una mo, pag nagkandidato kang day kang budget, maski marayunong kang tao, makaluwas ka daw. Iyo. Totoo. Sisibuton kami go. So, ang pinakamadaling solusyon, maghanap ng kwarta. Maghanap kay funding. Yan. Yan funding yan. Kaya sa taas, isipon mo lang ang senador, congressman, sa election, mga political ads, aray, mga trampoline, gabos, sa gasto. Milyon. Iyo. Saan mo pagkuhaw niya? Ang pinaka-the best, pag may nasirit na luho, na pwedeng madaling ko ang ipundo. Tanong gasto doon. Yeah. Kung di kita magbago mga tao, na pag may election, dahil na kita magtanggap di anumang kwarta, okay, di kita mag-alak. Iyo mananggad. Ano? Siguro, sa kaya mapon, Iyo mananggad. Nasusurprise kita kan mga issue mo niyan. Pero, ang nagtutulak sa hinga, tao, paano Yeah. ma-realize, patuloy yan po, sa dirita. Yeah, okay. Kasi- Tama ka dyan, Migo. Kita partik, garo. Tama ka, partik kita ka ini, di ba? Inang issue mo niyan. Partik kita, di ba? Pilipi kita mga butante. Maturo kita. Pero party kita. Iyo mananggad. May point ka dyan, ha? Tama ka. Kasi sabi nga ni dyan mga pulis, kung may mahapas na, hindi ka mag-display, importante yung bagay, para dahil apasok. Yan. Pero dahil ka magtaunin oportunidad sa mahabas na para nalago ng harong mo. Diba? Yan. Kung gusto mo talagang makalawat, magkaiwaki poder, mag-ibo kang paraan. Yes. Oho. Alright, Okay. ikaw duman sa manggana. Okay. Makahulog. At Kita tayo. ano na. Kita makaulo ka ni. Kita. Minsan, hinahanap akong planggana. Sa gusto ko mag-kape. Ako may gusto ko magkarigo surual daw. Kaya nag-iinitan na ako. Pero naghanap ako. Di ko masabot ng kumulata pa minsan ang payo ko nagiinit. Ang likod ko nagiinit. At ang buho ko, pati sa likod, nagkaparagit na. Okay, sige. Yan sabi. Salamat, amigo. Thank you so much. Ayan po, ayan po. Thank you, alright. Sa tuyang amigo dyan sa Paywise Enterprises. Kaya ako na nakaparahapro sa payo ko. Minani piso ng buho ko tabi kan sitwasyon tama. Naghiling ka mo kang pelikula na Den of Thieves. Kaya na-imagine ko ang mga sitwasyon sa palibutan ko niya. Hello? Ay, sandali. Nawara. Diba? Sabi ni Manay Agnes, maray na agatabi dyan sa Santo Domingo Albay kay Manay Agnes Gulifardo. Happy Fiesta, Manay Agnes tabi sa mo, ha? Belated Happy Fiesta. Our government nga is run by thieves. Magpun sa kuwa, directors, engineers, gabos, kakutsaba, sisen ma-monitor. Magkabato na po tali. Sisen matrabogan sa batanang gabos. Inda, hello. Hello, BP Marina. Morning. Ang nangyari mga sa tuyag, suminara nga, Siguro, Migo, kay pun magkaigwata ki deep discernment kan sa tuyang boy. Haputon tan sa dirita, why this happened? tama itong nag-upload sa imo, Di ba? parte kita duman. Oo. Yeah. Pero aron kay ni BP kaya, kita paano bagao, ang link contentment ng tao, yung pinaka-problema ta. Oo. Nagkaigwa ka na, gusto mo pa, dumakulong pa. Iyo. Iyan problema tayo. Sagot na uminugot ka sa punto. Kita kayang tao, dahil kitang sawa. Yes. Dahil kitang kasaway sa buhay. Kung anong, diba? Kuntintuhan. Ang sa tuyang satisfaction, dahil limit. Correct. Dapat pag O, diba? satisfied ka na, enough na, di ba?
Kung dahil ilingon mo BP ang proseso ninda, pagtawag kang budget. Pag-abot mo naman sa budget, kung dumampas na ako sa pagka-pirma ka itong MyCam na ito whatsoever na ito, kung na itong problema ko hindi na nangyari. Nanggad. Pandua, okay, yaw na, nakalusot. So, nag-i-implement naman sa sitwasyon na ito. Ara mo ang sitwasyon ng gobyerno pag makolekta ka. Dahil ka pa man yung nakakolekta, dahil pa nga yaw na audit. Gusto sabihon, day ka makakolekta kay ano man na amount without auditing procedure. Tama? Iyo. Ang audit ka yan, iyo man ang gada, no? Oo, wala na, nakalusot Yeah, naman. ano may ko nag-audit? Agaw banggi? Alas 12 ng banggi. Matanga, madiklom, kaya man pala. Kaya man. Di ba? Kaya, Tuman pa ka na sa proseso. di na hiling sa kabilya. Correct. Bada, so, Tuman ano sa to, proseso. baga supig, ano yan? Isip ko, no, may budget, may mapabugta ka kaya online kanal. Monitoring team yan. Yeah, correct. But may project monitoring team. Nakakalusot sa inda. Nakakalusot pa agad ba sa taas? Yan ang nga po. Yung baga, kita baga pa, ang problema sa tuyang niya, no? Pag nakailing kita tama ito nagkatara, money talks, everybody listen. Iyo. When Henry talks, When Henry talks, sometimes I listen. few are listening. Kaya magkailing na. Kuya mo sa privilege speech ni Jesus Cudero. Hindi nga na ito, kaso bata, gusto ko magpapirot kaya nabukasan ko pa itong speech ni Cheese. Nawara-wara sa pirot ko. Simple yun man sana, you are pointing on me on your one finger. Iyo baga. But you are pointing in yourself with your three fingers. O ano ko sasabi yung kaito? Yeah. Kaya hindi kita pa, sa rupa yan na madali ko kita masilo sa kwarta sa totoo lang. Okay. Sige, salamat. Sige, Migo. Salamat. Di ba? Ang hapon kay ba si Henry Siguro hapot nung tan sa diri ka nangyayari ngunyan. Inuumaga. Ining mga panahon na ini, kay ponta pong magkaigwa kay hararom na discernment kan sa tuyang buhay. Maski kaming mga taga-media, kay pon may hapotunan sa diri mi. Di ba? Kay pon, kita gabos, nagdada hapoton tan sa diri ta. Hello? Hello, good morning. Oy, Kuya Nes, morning. Good morning. Pa. Kung kayan, kay puhan, kay hararom na analysis kay ning sitwasyon kang Pilipinas. Ano ang pinakang punot dulo kung natay ni nangyayari gabos ngunyan? Yeah. Ang punot dulo, iyo ang grid. Oh. Grid. Kaso bago may nagtaram vote buying ang dahilan. Kasi paano ka mananggad kandidato kung dahil kang kwarta. Yeah. Kaya nangyayari sa politiko, mabakal ki buto, pagkagana, sige na sanan bawi. Goodbye. Sige na sanan bawi, maski surubra na ang bawi na sanang bawi. Kasi natanaana na may kwarta pa lang sa araw kayo ni. So, insatiable na dahil ng kakontintuhan. Yeah. So mga tao man, sige mananlanggaw kang demand, kung magtao ka sa naki 500, ay ka naman butuhan. So, matao ka lang kauna. So, it becomes a vicious cycle na indasa na kung paano na ini pupundohon. Garo na ini so hapot Dito na, aramig kung siya makundo kayo ni? Ha? Garo sa hapot kung arin na inot sumanok o subunay. Dahil nang katapos eh. Oo. Muna yung manok. Dahiling ko sa ngunyan, garo dahil indasa na. So, itrace ta, siya nagpungkan vote buying digi sa Pilipinas. Kan aki pa ako, ang ama ko, leader sa eleksyon, mga panahon pa na makapagal, mga usminya. Opo. Dahil man kayo kibarakala na buto, ang naramdaman ko kayo, pag may eleksyon, may pakakan. Pagkatapos Mga turo niya. buruto, may pakakan, may karakanan duman sa harong. Yun lang ito, dahil kipiga pa na ang kwarta. Ngayon, luminaog si Marcos Sr. Si Marcos Sr., grabing ambisyon, habo na mahali sa pwesto, kaya dumalag po so pagbakal ki buto. Hanggang sa nasagad niya na sa pagiging presidente, dahil na siya pwede kumandidato, nag-declare siya ki
martial law. Oo. So during the martial law, kuyan kumbaga na institutionalize so corruption. Nagpakaukod na maging corrupt for so long. Although ito limited sa mga konektado ng sa mga Marcos. So iyon ang nangyari sa Pilipinas. Sabi ka ito ni Senator Siahane, pagkatapos kang EDSA Revolution, the Filipino is a confused people. Yeah. Ako sa so, until now, Migo, ikaw ako confused until now. Hararumon ang sitwasyon ta. So Okay. yan, ako personally, dahil na akong nahiling na maging solusyon kay ni, unless, sabi ni Lee Kuan Yew gayod, no, si Sai, a dictator who is a saint. Yeah. Oo. Yung unang kay Puhanta, somebody na talagang strong man, Oo. ang May pagkasurusan objective niya, to. pakarayusan na, Yeah. daing greed. Okay. At akong kuyang pasana ako kung nga sa armed forces ako, baka mag-isip na ako na Gari. kuyang military Ibang plano junta. mo. Military junta. Oo. Magkaigwa nga nakipurging kang gabos na Yeah. ining mga corrupt. Ipadararasin sa killing field. Okay. Oo. Tapos, magpa-eleksyon kumbaga bagong gobyerno or saro pang pag-asa kay ni di pa in-intervention, tibaad lamang. Yeah. So, kang panahon baga, grabe ng kasalang kan mga tao, nagkaigwa kang great flood, Iya yung ba nga ba? nini, Yeah. nagpupunang flooding sa ngunyan. Iyo po. Anyway, Okay. kurang naman ako. Thank you. Thank you, Kuya Nes. Salamat na naman. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Sa China, sinintensyahan mga tugang kikadagadanon ang dating agricultural minister na dahil sa korupsyon, ini po linawaskan People's Court of Changchun sa Northeast Jiangxi Province dahil lang dating agriculture minister ninda na si Tangrin Jian nag-ako tabi kay kwarta sa kantidad na 268 milyon yuan o kapareho kan $38 million sa pagultanan kan 2027 asin 2025. Inako niya na nagresibe siya asin ako niya ang sentensya sa iya kung kaya mga tugang ang description kang ginibo niya nagkaigwada tabi kay severe losses sa interest kan estado kan China na pinagtataonan po nin padusang kagadanon kundi ka mapatunayan dyan. Kaya lang, inako niya po na siya mga tugang nagresibe kansiring na kantidad apira kan pagpapatunay sa kan korte na siya arog kaan. Death penalty? Death penalty tabi. Sa indayan, makaskaso ng ustisya, kita digdi pag final lang kang kaso, abotong kang siyam-siyam muna sa kulungan bago maraman kung ano nangyari kan guilty ka or not guilty ka. Diba? Ay. Hello? Good morning, Sir Hen. Good morning, ma'am. Good morning po. Yes. How are you po? Okay naman. Ay, wow. What a beautiful Tuesday morning. Opo. Mag-aaral kayo ng mga topic ta, aral kayo na nangyayari sa bansa ta. Still, we need to be happy. Biglang buminaba. So, init kang presyon kang dugo kung niya na aga. Napanood ito. Ha? Take it easy. Ika nakakamati ka yan. Sir Hen, Yeah. naman mo lang akong dikit na minuto Opo. regarding as to what you are asking kung sa ini
nagpuon. Ah, hello? Yeah, hello po, go ahead. Hello po? Yeah, hello po, go ahead, Tabi. Opo. Yeah. Alam mo to, Sir Hen, makakapod ka, tayo nini nagpuon, pero, alam mo to, simplihon lang simpleng uran lang, nature. Kaya nag-uran sa Manila, duman na-reveal ka po ka nagbaraha. Mm. Ano? Pakiulit po. Kaya nag-uran baga sa Manila, dahil lang sa uran, na-reveal ang gabos. Iyo. Tama. Ang Dahil nature sa baga, simpleng uran, yung mahilig nagbaha ang mag-discover. Manila, and then Marcos, nag-ano siya ng statement regarding sa mga construction na mahiya naman kayo. Opo. Sabi ko nga ni, grabe si Lord mag-reveal. Aram mo itong simpleng Amen. lang na oran, but Amen it po. exposes everything. Sa kaya, iyon ang ito, sir. Kaya nagkakapot ka baga sa ito nagpuon. Sabi ko sa uran, habang nagkakapot ka, sinisimpag ka na off-air. Yung Uy, gaya sa na- nagpuon iyan sa oran. Ikaw pala, Dahil lang sa oran, nakanarosis nagbaha mo. ang Manila, Oo. nakabulgar ang mga construction. Ah. Then, yan na. Ang O, analysis diba? po pala, nagpun sa uran. Iyon ka kasimplihon lang. Aram mo Kasi kung paano, nagbaha sa Manila. istoryahan ta kang madali. Masigwe akong madali, ha? Aram mo kung sa'yo nagkainlaban si Eva kasi Alan? Sa in. Kung paano niya na-discover ang dapat gibuhon ninda para dumakulo ang tawa sa kinaban? Pag sinipag ta ka, sir, ng seryoso, tataramon mo, kurningon ako. Aram mo kung sa'yo nagpuon? Sa uran? Sain. Sa uran? Napa naman. Sa lipot nin uran? Ah, talaga. Oo. Aram mo, din ako naniniwala sa imo tuloy. Alam mo yan, Oy. pag seryoso ka tuloy, tapos minsan magpangirit ka, nagduduwan ako tuloy. Ano ka? Grabe ka man na. Pag ako nagtaramparanday ka na sa Pero, kumatubog. when it comes to your opinion, sa talagang totoo, tingnan ko yan. Sa totoo lang. nagpuntabi sa uran, suduwa. Hindi, sa kuya lang, sir. Alam mo, mga simpleng ulay-ulay may lang yan, digdi sa harong. Oo. Liman mo niya ako, anong uran man lang talaga sa, maski nga sabi kang tugang ko, ate ba ganyan, nag-uran lang sa Manila, nagbaha. Oho. Tapos, dumanang yan, nag-statement na. Yun na nga. Oo. Sa uran talaga nagpunad eh. Well, sa kuya lang yan, personal. Pero, Personal mong to hiling. dig it deeper pa. Yeah, Ano yeah. ba itong, isegue ko din ha. Yeah. Duman sa pika-topic mo regarding sa Chinese mo niyan. Sa mga- China. Sa Japan, Arkaan. Mm. Alam mo, grabe sila mag-value kang word na integrity. Iyo. Maski sa Japan, pag nasupgan ka, mina-suicide. True. Yung mas malakas sa inyo. Tapos suicide pa nga ni sir. Ako, ikaw ako kanto, sir, na friend sa Australia. Sabi niya, aram mo nga, ang mga Ano sabi sa mo? Ano sabi? Aram mo nga ano? Ano nga ang sabi sa mo? Aram mo nga ano? Aram mo nga ang mga politician, digdi, Opo. ang mga government employee, alam, kawan niya digdi ang sweldo. Pero once na nag-violate ka, doble o triple ang isisingil sa imo, sabay kulong ka pa. Iyo adi. Totoo yan. Totoo po yan. Actually, Opo. tapos tigbasa ko ito sa history kang sa Australia. Totoo man ang God, Sir Hen. Opo. Sana araw kaya digdi sa tuya. Makaskasa ng justice. Kasi bako man sa mga politician, kita man ang natatanyasan. Iyo baga. Apektado kita ka. Kita nagburuto eh. Iyo, dyan yan masanga-sanga, sir, sa mga vote buying, Opo. mga araw kayan, dyan yan. Kaya kami, nagmingirit kami, pero deep inside, partly true, God Iyo baga. reveals the reality Yeah, of yeah. who Correct. Philippines is Iyo when it po. comes to corruption. Very well said. Totoo po. Apo. God bless. Okay. May tugang ka pang pareho sa imo. May nag-text digdi eh. Ay, lalaki ang tugang ko, sir. Okay na. Tulala Okay na po. babae. Okay. Sige, bye-bye. Thank you. Masaya ang kababay. Alright, thank you. Alright, bye. Sir. Pa. Tapos Sir Henry, siguro din sa mga commentators, sa mga vloggers, and sa mga comments sa Facebook, let's be cautious kasi masyado mga magpatarumon mo niya ng mga Iyo, comments. mga maisugon. Makakatakot. Mga maisugon Iyo, daw. sir. Mga maisugon. Oo. Kung magka-different ka mong political affiliation, Nay, alam mo tama, itong inay ko, Na. makatakot, susuplong ko na lang. Tama. Kaya yun Mag-iwal ka mong doa, di ba? Siguro sa kuya din, let's be observant, Yeah. vigilant, and at the same time knowledgeable when it comes to analyzing the things na naiiling ta sa TV, nadadangog ta sa radio, and sa mga Facebook or Opo. sa social media. Yeah. Thank you so much. Okay. God bless. Welcome po, ma'am. Thank you. Thank you for Thank you so much. your reactions. Okay, bye. Thank Kay you. ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Alright.
10 minutes bago po mag-alas 8, makalipas ang alas 8 po ni Naga. Hello? Good morning, BP. Morning, sir. Ano, busing pini pa baba kang volume kang radyo tabi. Makusugon ang feedback eh. Sige daw. Good morning, BP. Good morning po. Ano po ang sabi mo? Okay na sabi. Yeah, okay na po. Ano po ang sabi mo tabi? Masurety yung kaman sabi, BP. Nata. Nag-aarap po tayo ng mga babae. Mga magayon ang boses. Sa ako nga ni pudor ako sa busis man lang ito. Iwalon ako kay ito. Oh. Dahil yung manang yun, Yeah. BP. Makusupon sa level update mo. Bosing, Po. relax na bata. Gar mainit ngun yan. Ganyan sabi, busing. Ano no? BP. Po. Maski na ikaw sintabo, basta na rin sa imong Eksakto. Mas kaya kang kwarta. Maugmata. Oh, nagkakaong kang tulong sa runga. Mag-vice mayor ka, mag-vice governor ka si governor Loy Luzaro. 100%. Pwede ka sintabo, gana ka mo. Yeah, okay. Yeah. Sige po. Basta tarpulin mo, sabi BP. Oh. Ito ba ka nagtanggap ka si award kang Kagoroy broadcaster ko eh? Yan yung magtakbo dumas. Pwede na ito. Kaloy Loria. Ito yung smile mo ito. Yun ito. Pwede na. Nakalansin na ito ah. Okay. Tapos sulungan magandang nakula na tarpulin ni Kaloy Loria sa atubangan kang CCM. Oh. Yan yung magtakbo mo. Sabi, 100% ka na ka. Nakita ikaw sintabo. Okay. Oh. Salamat. Sige po, salamat. Alright. Hello, good morning. Hello, VP. Yeah, good morning po. Ikaw ba kitang kataramo na the calm before the storm? Yeah. Pero itong nag-apod After the storm, itong nag-apod sa imo, the calm during the storm. kapaisip muna ng sarapan. Ito ang mga boses na mas kiday ka na mag-inhale, exhale, automatic. Alat ko na, amigo. Gari napasalaan talaga ng isyu tango niya na aga. Gari sa lahat talagang kan isyu ta. Gari napadalagan sa iba. Mo kay, ano sa number kayo? Tinaw mo? Ah? Ay, nasa mo. May hapot lang tabi ako. Ano? Ay, baka pwedeng pahapot mo lang sa Comelec. Kung halimbawa tabi ang party list tigagamit sa korupsyon, is that ground para pwede ma-abolish yan? Pwede man ay puta. Yo. Pwede Pwede ka, napapaisip lang yung mga tambay digdi sa saudan. Mga maribok. Sabi mo mga tambay, relax natin ka mo ha. Dahil para problema. Yo. At gaya na nga ni kaya kan inhale exhale. Yan ang aning trabaho, na problema pa sinda. Aram ko nata dagito ang sila kasubago. Nata. Mahalunong daan sira. Okay. Garo ngaya nag-epekto na sa 3 mil na container. Migo. Okay na tabi, okay na. Yo. Okay. Bye-bye. Thank you. Ay, nako. Relax lang muna. Take it easy. Hello? Good morning. Ay, morning po. O ganito siya, tinitunay na nangyari. Apo. Yan magating sa karuhayan about anak. Hmm. Bilang kamigya, kaya daw nindong pakiaraman kung sa langibutan. Ano po, ma'am? Kaya daw nindo pakiaraman Ang? or i-broadcast na mali yung sa DPWH. Kwan kaya, or sa madam, project, arog kayo or ni. congressman. Arog Ken, ako personal, I try to be objective. Kasi, ang nasasagap ng mga istorya hali sa Manila, we have no time to double check if it is the truth.
Di ba? O, Sa ganito. probinsya kaya, Bilang public, we are just the ano, receiver of information from them. Kaya we don't have the time to verify for us to be able to deliver a factual information or an objective information. Kaya ako baga naglilimit ako sa mga advocating topic, di ba? ganito siya, tunay na nangyari. Yan ang point ko. Kaya di kita pwede mag-point finger kung sisa yan. Kasi, as much as possible, gusto ko tabi objective ang dalagan tadigdi sa programang ini. Di pwedeng one-sided. Okay. Yeah. May project na isa. Opo. Sabi ba, makialam. Ang mga... Makialam ka, pero dapat tamang Tama. pakialam mo. Tama? Okay, ganito. Bilang isang residente Yes. at apektado sa isang barangay, Mm. may project ang isang congressman, Opo. spillway. Mm. Pero, inabutan ng how many years? Na. Hindi matapos-tapos. Malaki na. Metro na lang. Opo. Okay, hindi na natapos. Ewan ko kung dahil wala na yatang kondo. Yan. Araw ka, ma'am. Araw ka ng proseso dapat ka ang taga-media. So, then natapos so Then, project. Okay. Ma-research ang taga-media, si ang contractor. You have to get the reaction of the contractor, the congressman na natin pundo. Di pwedeng saro sa na dapat discussion Tinawagan ba? ko yung DCGB, kaya nalaman ko. Opo. Noon. Okay. Ganito naman. Yeah. May nalaman kami through DCGB ulit Opo. na may milyon na project para sa concrete na tulan, Yeah. pero hindi na-implement. Opo. So, para malaman, para hindi haka-haka, Opo. ulit, tawag ako sa DCGB ulit. Mhm. Nag-interview sa residente, nag-interview sa mayor, at sabi ng mayor, hindi kaya yan ng local, so national. Opo. Okay. Ngayon, ano siya, parang ma-blessing na, pero Blessing? parang hindi concrete. Oo. Mm. O, yun, nangyari yun, ha? Pero, sino ba ang malakas ang loob na pwede pakialaman yun? Or makuha ulit yung project na yun? Ayan. Yan ang Ngayon hapot, naman, madam. ganito na. Yan ang hapot. Mm. At yung mahabang panahon, dekada, Mhm. okay? Nagkaroon. Pero, against yung mga residente kasi parang pasanga-sanga na baga. Opo. Ang sa plano po is straight na bridge. Ngayon, nag-complain yung mga residente. Pumunta yung DPWH. Hindi nangyari yung gusto ng mga residente at sa project plan, yung plan talaga. Yeah. O, ngayon, ano yun? Corruption na yun. Ay, di ko po masabi, madam. Kung napigasap, di ko po ako makakonclude if that was a corruption. I have no personal knowledge on it. Sabi. Kaya ako Hindi, sinasabi makakonclude, ko na nga sabi. eh. Ano ka na sa Sinasabi ko na nga. pagkatao? Sinasabi ko na tunay, as in tunay. Yeah. Opo. Unless mapatunayan tang may corruption naman. Natapos na. Natapos na yung tulay, pero Opo. hindi nangyari sa dapat na plano. Yeah. Yung corruption na yun. Yes. With consent of DPWH. Opo. Okay. Okay. Yun. Kaya, DPWH involved din. Yeah. Dapat kung mali, kung anong sa plano, yun dapat. Yun ang dapat diba? sinusunod. O, dapat. Eksakto. Tama po yan. Yun na yun. Opo. Okay. Kaya, kahit Salamat, pakialam ma'am. ang mga tao, Uy. wala rin mangyayari. Yes. Yeah. Salamat po. Magayunon po sa imong sinabi. Well appreciated po. Tunay po yun. Yeah. Tunay pong nangyari. Opo. Tunay. Opo. Okay. Thank you, ma'am. Okay, sige. Mabuhay po. Salamaton. Ingat. Alright. 8:16 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa tuyang programa ng Anhapot. Magbabalik kami. May standby, John? Garcia Angel yata. May interview sa Angel eh. May garoyaan si Dr. Estepona kay Angel. Alright. Sige daw, aramon ta daw mga tugang ang latest na mga pangyari po dyan. Kasabay si Angel Mostaza. Good morning, Angel. Good morning. Hello. Hi. Good morning, VP. May marahay ako, VP, na bareta. Bako lang digdi sa syudad kan Legazpi, kundi sa bilog na Pilipinas. Sige daw. Dahilan pa hali, VP, sa 76 na nasyon, sa bilog na Kinaban. Saro si Dr. Emmanuel Manny Estepona sa finalist. Tulunan siya na sa VP na natatada na pagpipirilian
para digdi sa Animal Welfare Champion category of 2025 Global Alliance Rabies Control. Ulita daw Pero tabi, Angel. Ano yan? Animal Welfare Championship category. Champion category of 2025 Global Alliance Rabies Control. Rabies Control. Yeah. Sige daw. Para mas masabutan sa VP Henry kung ano ini na pagmitig na ini, mga kaibahan ta po unan VP Henry, si Dr. Manny Estepona. Doc Manny, nasa kabilang linya po si VP Henry sa DCG. Opo. Dr. Manny. Good morning, amigo. Yes. Good morning. Hindi daw po paki-shed light mo kaini na Animal Welfare Champion category of the 2025 Global Alliance Rabies Control. Ano po ang gusto sabihin kaini? Yes, nag-bid po kita sa GARCI, Isang International Award Committee para sa rabies. Now, GARCI stands for Global Alliance for Rabies Control. Now, ang kalaban ta po dikti from 76 countries, nagbaba to 46. And tuloy na lang po kami sa digdi po sa category ng Animal Welfare Champion. Okay. Dumang Indian and sarok mo Pilipino. In fact, may sarok man na Pilipino nakalao, kaya lang ibang category, kaya magkayong, kami po magkalaban. So, Biyaya Animal Care. Opo. Ini po sa Veterinary Clinic Champion. Now, ano po ning GARCI? Ning GARCI, siya po ang global na iiling kung paano labanan ng rabies sa Pilipinas and even all throughout the world. Now, ang laban po, ang binidta is the change approach, yung community harmony, on the new general approach on rabies elimination program. Okay. Na nagkataon po na ang tema ninda is community. Ay, wow. Kasi nailing ko po na ang rabies, bako lamang po ni biomedical solution ang dapat ita-also. Sige sa ng bakuna, madakop stray dogs, and youth education, no? Nailing ta po during our stint on rabies elimination program in the city. Kahit one po is the community involvement. Kahit one po, matutukan ta. Maka-focus kita to create a environment and a culture of responsible pet owners. Now, we did it with the different strategies. In fact, ano ko nga po sa sakuyang Facebook kung ano po ining mga strategies na tiga-adapta sa ini pong rabies program. Ini pong change approach is a holistic and integrated. Ay, naputol. Doc Manny? Yes? Yeah, go ahead po. Go ahead. Okay. And ogwa pong positive role of dogs. We have 12 different strategies. Yaw na po dyan sa Lizardo. Subot kang for a better pet. In fact, pinakabago ta, we will be groundbreaking our memorial tree for your pet. O pinagsigapod pang pet cemetery. Para po sa mga bayaan kanseda mga padaba na pets. Magkakagwa na po kita. Good, thank you sa tuyang very supportive na mayor. Si Mayor Hisham Ismailan. For 5 years ko na po ini naging focus na inutan na nga ni kita kan sa Gabawan. But kaiban po kan sa Gabawan, ini po mas barato. So every pet owners makaka-avail po kani. And it will also be an economic enterprise para sa city. And pati ini pong environment, matatawan pati ini pong solusyon kasi may tree po. Ini pong kaiban na bakunin lang ini ordinaryong pet cemetery, but there is a tree. It's either flowering tree or any tree na pwedeng ma-remind sa diri na kan sa iyang very loving pets niya. So yun po ang sa yung mga iba-ibang program. That's why we were able to recognize po kita kaning GARCI. Now, kaya lang, Sir Henry, idudugtong ko, may contest po, kasi hindi lang po natapos yung finalist na naging tulad na lang kami. Kaikuan po, mabuburutuhan po through online. So kaya nga kami po, sisibot man, na
maklinch ng God so kaganahan through Opo. voting. Kaya nga yaon po sa mga iba-ibang promotional strategies namin na para mabutuhan kang community, kang ciudadanos, Opo. at even national. May mga veterinarians po na gustuhan po sa advocacy can change approach and they voted for us. Hopefully, di sa city, pabutuhan taman ang ini pong advocacy, the change approach para we can now. Ako hilig po akong maging i-promote ini, i-share ang best practice para matawan naman po kitamang solusyon ang problema sa rabies na ever since they po natawang ki-attention ini yung tamang approach gusto lang kang local government is to vaccinate na nagiging na let alone po ang gabos na esperso kang LGU. Opo. Oo. Dok, paano po maka-participate ang publiko dyan? Voting online ba yan, di ba? Gari voting online? Yes. So, Okay. Paano po maka-participate ang publiko? Ogwa po duman na link na they will link and they will vote for me. Then ma-scroll down sinda. Maluwas duman so email na agad doon, may prompt. Then ilalag itataw ninda sa email. Then i-confirm po ninda. Ayun. Yeah. Oh, I see. So ang voting niya is through email, tabi? Yes, opo. I see. Through the FB post, kaya lang nag-agad si email. So link para siguro to control also yung multiple voting. Okay. Paano po makakiling ang listeners ta para ma-inform ta po sinda, tabi? Yes, yung po sa mga post sa FB, hanapon na lang po. Po, sa CityVet FB page yaon. So sa page ko man and sasabay ko man sa CityVet legal information para duman na lang po. Ayun. So maduman sa Facebook. Oo. Maduman sa Facebook nindo. Yes. Makukuha po ang link. Sa Pilipinas, pira kitang duwang pero magkaiba ka mong kategorya, no? Ibang category. Ang contender ko duwang Indian. Duwang India? Yeah. Duwang India. Yeah. Okay. Batang India baga, billion of population. Anyway, we'll just try. We'll try our luck. Anyway, basta na-recognize na lamang. Nationally, internationally. So change approach and they study and willing man po ako to support kung sisay po ang gusto mag-adapt ka. Iya po. Until when po ang butuhan? October 28. And ma-declare po sa November 4 yata. Ayun. Okay. Magayon po ang tati sa araman kan mga listeners ta buda. Yon sa tuyang lugar kung paano ang rabies piglabanan ta po sa Legazpi, ano, Dok, di ba? Yes, so and in fact, garo zero, di ba zero casualty kita sa rabies, ano? Yes, so po. Sabi ko nga the transformation of responsible pet ownership culture or behavioral change will not come overnight. This will take several dekada baga kita. But at least naka-direct uga kitang focus. At least at the end of the day, mga yearly we can transform dog owners to become responsible and loving owners. Aron sa inyo po, Sir Henry. At least kung 5 to 10% yan, uga lamang kitang mangyayari. Yeah. Opo. Okay. Dok, good luck po, ha? Good luck. Kayang-kaya pa niya. Good luck, tabi na maray. Thank you. Congratulations po in advance. To the people of Legazpi, orgulyo ta po ni. We are known nationally and internationally. Takol po ang nakikipag support sa tuya, nagsusumaro na yung mga dati kong aning mga kaklase sa vet, sa yung mga LGU vets, they are willing to support us. Please, ako po nakikimayrap, nakikiuron, na please give me your vote and share them. Thank you po. Good luck, Manny. Dr. Manny, mabuhay po. Thank you so much. Angel? So, yan, VP Henry, si Doc Manny, si po na, agadon ko na lang tagtod. Agadon na suling para ma-share taman sa Facebook ta, tapos makatabang kita sa mga Dr. Manny, advocacy niya, di ba? Magayon advocacy niya. Apo talo si Dr. Manny kung ang tao may rabies. Doc Manny, sabi ni VP, kung ang tao daw po may rabies. Pag kinagat ka kita, may rabies, apo talo tabi. Ha?
Dok? Pag David, pinakagat kang ayam Ah. na may rabies. Kung sa tawo, kinagat ki ayam na may rabies, magkakarabis ka man. Okay. Pero like natural na inborn na may rabies ang tao, di ba? Wala po Dok, natural inborn na may rabies sa tao. Wala. Ano? Sige. Wala man David. Okay. Pigklaro ko As lang. Henry ko ang kulugod, I just want to correct this misconception, lalo na sa mga pets, na pag puppy pa daw, makusog ang rabies. Once na nabakunahan, nawawala ang rabies. So, yun po ang gusto kong makorek na misconception. Mali yun. Opo, ganyan po ang kadaklan na kaisipan sa tuyang komunidad. Ang rabies po helang na nakukuha po yan through bites. Acquired, or correct. exposure. Acquired po yan. Now, gabos na pets, negative po yan. Pero once na there is a exposure sa true bites, kang rabid dog, and dahil po na protektado. So, na-expose na haya. Oo. Ning rondo na kanang pigapot kang lalaking ini sa kuyan. Dok. Naputol signal ni Dr. Manny. Hello, Doc. Go ahead po, pakiulit po. Go ahead. Oh yes, once ang pets, negative yan, zero yan. Kasi halimbawa, wala pa siyang exposure dahil pa siya naghihelang kay rabies. Now, nakagat kay positive na rabid dog or exposure. Ngunyan, kung bako siya protected dahil siyang rabies vaccination, o yun, kasamaan talaga yan. Yeah. So, makakaugwa siya na kay rabies. Now, ang tawag ganun din. So, vertical transmission. So, rabies dog, sige na bagay ng pangagat because mas kitag sa diri kayan dahil na yan na mimidbidan. Kaya nga ni napot na baga rungaw. Yeah. Then, kinagat sutag sa diri, then that's the time, may exposure na rin. Magkakarabis o tag sa diri? Magkakarabis na po. Kaya kung makakagat sutag sa diri kay kapwa niya tao, posibleng magkaigwa. Yes, that's why tig-limit po sa casing because uminga lang ka talaga sa rabies sa humans. So, yun po. Oo, okay. Pero kung dahil man sa tao nakagat, dahil man kinatural na rabies ang tao. Wala man po. Wala man. Ano lang yan, rara. Rara. Matara man baga. Siguro ko lang may mga po. enzyme yan na pwedeng maka-inflame pag kinagat o may bacteria din. Kailang ngimot na baga, lots of bacteria. Rara. Yun po ang possible na mga effect. Dapat ang panglaban dyan, titi. Opo. Titi. Tetanus toxoid, di ba? Tetanus toxoid. Okay. Opo. Sige, Doc. Salamat po. Spell out mo, tatsabi yung kaya. Ano nga yan, titi? Iyo baga. Okay. Thank you so much. Thank you, Doc. Alright. Bye. Angel. Titi, iba na naman ang gusto mong sabihin naman. Kita, nadangog ko sa karami si City Health Office, titi. Tetanus toxoid. Yan, Titi, ang mga raglag na ba? Hindi, sure. Nadangog ko yan eh. Tetanus toxoid yan. Oo, di ba? Okay, sige. Apo. Yan, VP Henry, ang mga storya pa, halilig sa City Vet, Kuya Boy, Angel Mostarza, City 8:33 oras mga tugang sa Pilipinas. Ang mga baretang yan hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids, mommies,
Agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoong produktong garantisado, madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as best supporting katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Mga
Dugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Porsche Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. An hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oras Pilipinas, mga tugang 8:41 in morning. Digdi po sa saindong programang Anhapon. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Joshua Bino, sandali lang. May reaction pa kita. Sandali lang, Joshua. Hello, good morning. Good morning, Bibi. Yeah, yes sir, good morning po. Ang tingkot ng agi ko naman mo niya na kawan lagi pinalidad sa mga pinag-investigaran dyan kan flood control. Parawi o na sa mga sadiri. Na ang mga sadiri dyan, ari ang korupsyon. Pero pambi ka pangagit ko. Ang mga masurad ng presidente, ang send ng filosofiya, aron ka nag-apo dyan sa imo na si Kuya Joker. Kuya Tuire. Kuya Noel Manalo. Kuya Ne. Masya, kumawag dyan na sa naguta. Ang tigigibog ko sa para palagay ka na. Na matawan ang mga bagong leader nila maabot sa panahon na ayun na nga na, ito mga tawon sa rampit ko sa ino na maaraw mo ng ugali. Iyo po. Tapos, ibong ko, ang presidente, sinuong ko ang pagpangagi. So nahiling ko na naglalakaw, nagaribaga nagapos ang kamot niya sa likod. Tapos may lit na tawag naman sa ikapat na historical mortgage ito, tigbabayan niya. Nga kung galing nga ako mabuti duman ako nagpangagi sa iya na mag-stick siya. Okay. Kaya magkunyang yung mga pagkontinuar. Yun na yun yung pinaagi kang pagbahaba na. Iyo po. Yun na yun ang nangyari yung pag-stick to. Kaya, ang pagpangagi dito importante. Lubos na tao, pagpangagi to. Itong mga nag-irilang, sa hospital, karong sa ICU, itong mga estudyante po sa nursery hanggang makatapos sa college. Nagpapos na nagtrabaho sa gobyerno, sa privado, OFW, SEMAN, nasindahan nagtataw kang budget ng Pilipinas. Isabay mo man po ako sa pala mo. Buda, dahil
magkumkinwar ang mga politiko na hindi ko Iya po. andira ng mga tao. Iya po. Salamat sabi. Okay, salamat po. Salamat na maray. 16 before 9 in the morning. Ini pang programa ng hapot mga tugang sa DCGB. Report kita hali po dyan sa luwas kay ba po mga tugang si Joshua Bino. Vice Mayor Love Ruiz as in former Senator Cynthia Villar nagkahuro na manungod sa issue kan prime water. Ay very good na development ini. Joshua, ibigay mo. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Tama ka dyan. Nagkahuro na si Vice Mayor Love Ruiz Candaraga Albay asa Villar. Asin iba pang mga top officials kan na prime water. May kinaraman tabi ni VP Henry sa issue kan maluyang supply ng tubig sa munisipyo Candaraga Albay. Sa kumpirmasyon ni Vice Mayor Love Ruiz, aldaw nin Sabado kan magbisita siya sa residensya ni former Senator Villar sa BBP Henry. Tanganin ng ipaabot personal ang eksperyensya kan mga residentes kan Daragalbay may kinaraman sa maluyang supply ng tubig. Na initial na dalagan kan hururon ta BBP Henry sa primerong simana kan Oktubre 2025 may maabot di BBP Henry taga prime water para maghiling, magreparo ka na sitwasyon. Sigun kay Vice Mayor Ruiz ang maabot di yung mismo BBP Henry ang presidente kan prime water na may pangaran Mr. Bert Fabrique. Sigo na pag-araman niya to ini asin na kasudma pinaginguwa niya to na makauron ang vice alkalde asin mahagadanin na kumbaga kompletong detalye kan na paghurunan ninda ni former Senator Villar. Alagad kan magpasiring kita sa opisina asin makauron tayo ni personal si Vice Mayor sigun sa iya ma-committee report na mo nangaya ako sa sesyon aldaw nin Martes taud-taud ta BBP Henry kung kaya iyo man yan ansaro sa aabangan sa regular sesyon taud-taud ang magiging committee report kan BC Alkalde asin duman niya man posibleng istoryaan bilog na napag-istoryahan ninda ni former Senator Villar asin top officials kan na prime water. Alagad ang initial BP Henry nga impormasyon na ipaabot niya na concern kan talaga sa prime water national ta BP Henry asin sa Oktubre 2025 ining maabot na simanang ini mabisita digdi ang presidente kan prime water at least siya mismo ang personal na makahiling kan sitwasyon na pinag-eksperyensyahan kan mga taga-daraga may kinaraman sa maluyang supply ng tubig sa munisipyo. Di ma-speech ko na si Vice Mayor Love. Ma-committee report committee report muna mamaya. Di pagkatapos ka yan di schedule mo sa ko. Roger. Actually, pag nag-ibo yan ni Love, ni Vice Mayor Love, grabe ang kaugbang ko sa iya. Halo yun tanang pigahalat ang problema ngayon dyan sa Daraga. Pag naugbahan ka rin sa iya, may mamumundo. Pwede. Seryoso. Ano yun na yan? Na problemang yan? Iyan ang pigigibo niya na makonect siya kay Cynthia Villar, former senator. Makonect siya sa ibang mga ahensya kan nagdirekta siya duman. Saron sa paagi, ano ba ka ng pigigibo kang programming tas? Lalo sa programa ko, ang connection is very important. Correct. Di naka-connect siya duman, alam mo na sayumahan kan mga taga-prime water si Senador Cynthia Villar, nasenda yan. Di ba? Ang challenge dyan, kung sa pagbisita kan taga-prime water, may resulta. Kay puha na may resulta. Correct. Dapat, kung dahil resulta, dahil na pag-ibon yan. Ako, ang challenge ko lang dyan, dapat pag buminisita yan, igwatabi ki resulta na paborable sa mga taga-Banwang Daraga. Tama. Tama na maging conclusive, pero dapat yan ang output. Tama. Anong bagaw ka? Ang gusto ko may resulta? Correct. Habo akong warang resulta? Correct. Kaya dapat, kung dumiyan iyan, ilingon ta kung may resulta tabi sa maabot na daw. Kaya pwedeng hanggang sa nasauroron. Di ba?
Opo. Sabihin mo si Vice Mayor Love, congratulations in advance. Okay? Takso na. May namumundo ko nang ga. Estimate ko, igwa. Igwa. Pwedeng takol panganik ka raw. Not only one? Ah? Not, ako lang sa raw. May nadangog pati ako eh. Ano da? Basta, ikaw akong nadangog eh. Okay. Yan, dito rin nakasuot na monitor niya to yan and pinag-iingawan niya itong makuha sa bilog ng detalye. Alagad sigun sa Vice Alcalde. Initial mo ng informasyon sa tinututuya. Tapusin niya muna. Okay. Document si report sa regular session kansang ko na yan. Interesado ka, Joshua? Ano na yan ang problemang yan eh? Well aware na nakakahiling kita solusyon. Correct. Okay, sige. So yun tayo din Pedro, na-development naman, Diyos po Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report live from Daragalbay. 10 minutes bago mag 9 o'clock in the morning. Hello, good morning po. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning. Sa mga tinod na nag-arapod sa iyo, agree ako sa inyo. Opo, okay. Pero muna sa kuya man, siguro sa kakulangan. Sige daw, tabi, sir. Ang uni po, sir, so, mga pagkaan hapot. Oh, Tinod na hapot, sir. Do we have a choice? That is a very big question. Nag-impact kita kang... It's a vague question, amigo. Yung mo nang, ano? Tama ka man dyan. I-present ka po, sir. Yeah. First presentation. First presentation pa lahat, okay. Nag-monitor ko ito. Ang na-testing, tried and tested, 3.4 version. Okay. Pero sakto, walang ginamit 3.5. Okay. Ano po? Do we have a choice? Yan ang apot. Di ba? Kisa ito choice. Yeah. Okay. Choice ito kang commissioner. Ngunyan, may nag-file na kay formal complaint sa Supreme Court. Oo. Choice naman ka Supreme Court kung na-actionan o dahil. Yeah. Oo, okay. Do we have a choice kung hindi na-actionan? Yan ang apot. Di ba? Another report. Yeah. Base sa provision ka 1987 Constitution, we have the right to vote or not to vote. Pero whether you like it or not, whether you vote or not, do you have a choice kung ang nanggana? Yeah. Base naman sa gustuhan nila. Naday mo man binoto. Ng kawatan. Naday mo man binoto. Di ba? Okay. Do we have a choice? Yeah. Okay naman. manungod sa mga insertions, amendments. Sisay, may choices. Number one, Congress. Halimbawa, igwa dyan kipig for 30% out of 100% congressmen and congresswomen. 30% na matanos. May choice daw sa 30%. Number games yan. Yeah, Do correct. they have a choice? Yeah. Very good point, amigo. Magayon sa imong editorial, editorial opinion Ano tabi, sir? Hapot. Sinda ang nagtalaga. Tira ang bat na kaituhan, mandato. Mandato promulgated by law. Do we have a choice Yeah. na dahil magtao kang bat? Yeah. Everything in this Philippine system, all the Filipino people, do we really have a choice not to obey? Yeah. Pag di ka nag-obey, anytime pwede kang makasuhan. Yeah. Pero base nga sa kanta ni Bambo, habang sa taksulok, ay sila ang nasa tuktok. Yan. Di matatapos itong gulo. Yeah. Okay. Okay. Kasi di man po pwede, nagabaon na sa taksulok, sa pyramid. Bako na perfect triangle yan. Anarchy po ito ang mangyayari pag binaliktad mo. Yeah. Correct. Di man ito po pwede. Okay. So, yung tatsulok, dito pwedeng gabaon, dito pwedeng balik ka doon. Ito ang nating panatilihin. Opo. Okay. Kita ang nasa baba, kita ang pundasyon kang pyramid. Okay. Okay. But, the provision of the 1987 Constitution na sa tuyang eksistidong pinagsusunod, daiman kita actually nanginginabang in totality.
In some part, iyo. Yeah, But okay. in totality, in majority of it, ang common people na nasa baba, na siyang nag-aal sa kantat sulok. Okay, okay. Salamat Dahil Migo. talaga ito namamati. Yes. Okay. Good. Thank you, Migo. Yan mga hapot. Mabuhay. Ansay mga hapot. Yeah. Thank you, sir. Salamaton. Magayon mga hapot. Nasarong hapot. Nagkapirang magabato na hapot. Diba? Alright, 7 minutes bago mag-alas 9. Jimmy, nasalita po, may bitbit na istorya. Good morning, Jim. Yes, salamat BP Maraynaga sa mga parantabay. Effective ka so hapon bakon na si Dr. Dominador Concepcion ang Chief of Hospital. Digdi sa Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital na makukuha digdi sa Tuburan, Ligao City. Kung saan base sa konfirmasyon kan DCGB nyo sa dating Chief Doctor, may kasuguan si Gobernador Noel Rosal na ibalyo na siya duman sa Siga District Hospital sa Tabaco. Anag salida digdi sa JBDAP bilang iyoan magiging enkargado na nagngangaran na Dr. Karel Diopante, ating medical specialist digdi sa nasabing hospital. Alagad siya na Chief Doctor digdi sa JBDAP. Sa ngunyan, dumana sa Tabaco si Dr. Dominador Concepcion ma-report mantang posible parte ini nakan pagbala sa parte kan diskresyon kan gobernador kan probinsya nin Albay. Yan BBP mga dagdag na informasyon, Jimmy nasalita dito. Salamat Jimmy sa report live from 3rd District of Albay. Grabe databi ang traffic dyan sa may Busay, Ano nangyari daw dyan? Nagchat sa kuya si Richard, amigong Richard na Openya sa tuyang kasarabay sa Board of Trustees kang ACCI. Grabe da ang anong oras ni si Richard nagpadra? 8:44? Ngunyan pala nga. May bugda ang traffic dyan sa may Malabog hanggang sa Busay. Napano daw? Ay baka may kwan dyan? May pigigibo ba ka dyan na tinambo, di ba? Ikaw dyan pigigibong road reblocking sa lugar. Pero ano kayang kausakan? Aram mo, pag may road reblocking, ang sekreto man sana dyan, so tatauso nag-stop and go kang traffic. Kami sana naralabaw nun. Naralabaw nun ang kwan. Dapat kwan tabi. Maaraman kung paano yan gigibohon. Anyway, sige tabi amigo, si Richard, ipa-double check ko tabi yan, ha? Ipahiling tatabi. Pahiling tatabi sa tuya ng mga pag-iriba kung anong kausakan matinding traffic ngunyan dyan sa Busay, Daraga, Albay. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your love. Mga tugang salamat kan sa inyong pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga nagsasabing let your love flow. Thank you, goodbye. Masunod na po Tingog Kamanwaan kasabay si Pio Fernandez. Siringman, mga reports kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Goodbye. God is good all the time. Mabalik pa lang ako 10:30 to 11. Tamay make-up program ako sa Department of Agrarian Reform ngunyan. 11 o'clock po si Paring Mar sa programang Aramon niya to. Goodbye. Mabuhay. That's the reason